Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Diba Lian dito po Ollie ako. I'm Shaena. Ah uh, ito po yung ay uh pangalawang vlog ko sa tindahan ko. Di bali, andito naman po ako para magbigay ng tips sa inyo. Di bali, yung mga bago yan, yung mga taong bahay dyan, yung mga relatives ko, huwag kayong lalabas. Dyan lang po kayo, stay put. apa uh, Pa-share na lang, subscribe and like. ah, uh, pwede din po kung gusto nyo, is pwede din yung uh, ano, ipakita sa mga kamag-anak nyo na gusto mag-put up ng business. Di ba ito naman po yung tips ko para mas lalo natin mapalago yung tindahan. Unang-una kung may tindahan ka, kailangan is malinis 'yung paninda. Uh, malinis in the way na hindi sabog-sabog 'yung paninda mo, hindi 'yung makalat, hindi 'yung kung saan-saan nakalagay 'yung mga items. Ah, uh, uh, ang kagandahan kasi pag uh, itemize siya, mas madali mo siyang maibigay sa customer. Siya 'yung kagandahan pa is mas madali ang paghanap. Hindi ka nahihirapan maghanap ng items. Ah, uh, para makita nyo kung paano ako mag-display, ayan yung mga ano, yung mga powder, yung mga panghugas, magkakasama sila. And then, yung ano naman, suka, tauyo, andyan, magkakasama din. Ayan. Yung cup noodles, yung ibap naman, tsaka yan, mga canned goods, magkakasama. And then, dito naman sa baba, is nakalagay naman yung mga soft drinks. Dito naman sa kabilang side, is ay uh, yung, uh, diaper and then yung napkin eto, and then yung uh, mga ano um uh, junk foods and then yung egg ayan kung makikita nyo yung conditioner uh, ayan magkakasama din and then yung mga fabric conditioner magkakasama din ang kagandahan kasi pag maayos mas attractive siya sa customer bukod sa attractive uh, mas maganda pa siya kasi uh, ano yan Um, malinis tignan hindi yung tinignan mo palang madi-discourage ka na na bumili kasi kung saan saan nakalagay ang uh, example dito may bumili, tapos yung ano pala yung items mo kung saan lang nakalagay tapos uh, pagod na pagod ka na maghanap may mga bibili ng iba may mga bibili pang iba uh, aligaga ka na kung saan mo kunin kasi madami yung items na in order niya hindi mo alam kung anong uh, kung saan nakalagay sabihin mo ay wala po after a few hours nakita mo na pala yung ano yung items andun lang nakalagay sa sulok or sa ibabaw tapos ang kagandahan pa uh, yun nga sa display kagandahan papag-organize yung items mo um iwas ah uh, expiration yun nga nga po, uh, 'di ba makakaiwas tayo na magkaroon ng expired na product. 'Di ba ang iba kasi ang nakikita ko, isang ginagawan nila pag mag-grocery, salpak lang sila ng salpak sa display. Ah, uh, hindi nila tinitignan kung alin yung mga nearly expired na. Ah, uh, gaya nung sabi ko sa una kong video, uh, sa supermarket is merong tinatawag na pipe. Po. First come, first out. 'Di ba yun, pwede natin din i-apply 'yun sa tindahan natin para at least iwas Uh, lugi sa negosyo. Uh, gagawin natin is yung mga nauna natin bilhin, yun na yung ilalagay natin sa unahan para kapag may bumibili, yun na yung una natin nadadamputin. At least, yung, ano, yung items hindi na stock sa lalagyan. Yung una, nag-move siya. Tapos yung natitira, syempre yung mas medyo matagal-tagal pa yung expiration date. And then pagdating naman po sa ano sa ibang product, make sure lang natin, taga linis linisan din natin kasi mas maganda mas presentable kapag malinis ang item, yun po and then pangalawa kong ko tips is humanat tayo ng source source ng pagkukuhanan ng product. Madami kasi ang uh, source ng ano, pwede tayo sa ahente. Una-una ahente. Si ahente kung wala dito sa ano, wala walang lumalapit sa tindahan mo na ahente, pwede ka naman magtanong-tanong sa mga sari-sari store ay sa mga grocery store kung ano mga ahente kasi yung mga ahente is uh, meron yan ang mga available sa ano sa ano, gaya sa akin, pwede din kasi ako nga do, kasi dati akong merchandiser, may mga kilala din akong ahente na pwede mag-deliver sa akin. Di bali, ah uh, dati is may unilever ako dito, Kaso hindi na kami masyano nagkakatagpo ng tadhana, uh, kasi nun nga, gabi-gabi lang ako nagtitinda. Pero pag nakita na naman noon na balik, ano na naman ako, tindahan, ay, papunta na naman yun si sir. And then, ang kagandaan, uh, pangalawa pa, Ganito. ah uh, sa grocery naman, sa grocery store naman, ah uh, pinipili ko yung mas malapit lang dito sa amin. Kasi ang kagandahan, pag mas malapit lang dito, kumagaan lang naman yung, ano, yung kahon, pinibit-bit ko na lang para at least tipid sa pamasahe. Hindi na siya magkukos pa ng uh, pamasahe. Di bali, uh, pagdating din naman sa ano, sa grocery store, ang mga tina-target ko naman diyan, kaya very resourceful ako. Yung mga pro, uh, promo nila, di bali yung mga promotion, yung may mga buy one take one. 2 plus one, tapos yung iba naman is 6 plus 1 and then, uh, yun, sa promo naman ako nag uh, nagbe-base, and then sumunod naman yan, is meron akong ino orderan na Um, ano, S3. Ito is uh, isang company na nagdi deliver sa akin ng product. Di diba, dito sa S3, hindi ko na siya ipakita yung kung anong mga product na meron sila. Kasi baka hindi pwede. Pero ipakita ko na lang yung online uh, order nila. Parang Lazada, ano na lang din, Shopee. ah uh, pwede ka din magpa-COD sa kanila. Di ba ang kagandahan nito, mas convenient ang full order. Um, tawag niyan, ah uh, kahit gabi pwede ka mag-order tapos mas madali ang pagbayad kasi COD cash on delivery babayaran mo siya pag andito na halimbawa mag-order ako ngayon bukas ko yun makukuha kaya uh, yung mga items na no uh, click ko na tapos iinano ko na sa sinestend ko na sa kanila para at least bukas andito na yung items and then um, yun na nga ang kagandahan yun uh, meron nung tayong other source ang kagandahan po ng online is mas mura ang kuha ng, uh, mas mura yung mga prices nila kumpara dun sa mga ibang grocery store kasi ito is um, parang direct supplier din sila sa mga uh, mga grocery store and then number 4 uh, yung uh, dapat hindi tayo tumigil sa pag level up pag-level up kasi, ang kagandahan din kasi pag may sari-sari store ka is pwede kang maglagay ng maglagay ng maglagay ng kung anong gusto mong ilagay. Uh, may freedom of ano ka na pwede mong ilagay. Halimbawa ako, mahilig akong mag-repack. For example, repack. Pwede kang mag-repack. Ito, uh, mas madalang sya din to. 150 lang yung capital mo ah, uh, pwede mo siyang mapa 200 or 250 depende kasi yan sa way na pag natin and then pwede din sa mantika pwede tayo mag sukal, pwede din gawin mo to kung wala kang ginagawa pero kasi ako hindi ko masyadong ano kasi nga focus ko dati is pag uh, tatrabaho and then parang side drain ko na lang yung pagtitinda excuse me, di bali yun um, pwede tayong mag-repack. Sumunod, pwede tayong mag-loading. Ang loading naman na ginagamit ko is hindi ako nag-stick lang sa retailer SIM. Ang ginagamit ko is GCash. Advantage ng GCash, hindi ko na lang i-open kasi makikita nyo yung account tsaka yung laman ng Gcash ko. Di bali, ito sa Gcash, kagandahan naman ito is all network pwede mo siyang loadan. Ang advantage pa nito is pwede kang magbayad sa mga kaya ng home credit, bill sa kuryente, sa tubig. Pwede ka pang magbayad dito na mismo sa Gcash. Pwede ka din mag-transfer na nga na parang style... Uh, Padala lang ah, uh, pwede ka magpadala through Gcash and then pwede niya siya uh, mo siyang ah uh, pwede ka din dito mag uh, ano sa dun nga sa loading sa loading is may discount po every purchase mo ng worth 10 pesos may rebates ka na uh, 50 cents di ba kung halimbawa 20 pesos yung ni uh, uh, load mo uh, meron kang rebates na piso every pataas ng pataas yung amount, mas pataas na pataas din yung rebates. Sabihin na lang natin, pag 50 pesos na yung niload, may rebates pa siyang 250. Yun, yung magandang ano doon ng uh, GCash. And then, uh, yun nga, yung rebates mo, pwede mo po siyang ibili ng uh, items or pwede mo po siyang iload sa iba pag naipon. Yun, mas nakakatipid ka na. Tapos, sumunod na naman is pwede kang mag Ah, yan ang ano, yellow. Ice wrapper lang naman ang capital. Tsaka syempre, kuryente. Ah, uh, pwede ka magtinda ng yellow or kung pagang ka, pwede ka din gumawa ng ice candy. Pero ako kasi dati, ang ginagawa ko, bumibili na ako yung ano, yung uh, ice pop, yung nilalagay na lang mismo sa uh, Yon yun. Yun yung ginagawa ko para may dilen siya iwas ano pa yung ano pero kung sinisipagan ka talaga pwede ka naman gumawa ng ice candy and then meron din akong sidelines sabi ko nga sa inyo is meron ako dating palabunutan yung palabunutan palabunutan ko is ganito po bibili ako ng ganito ng pad yung pad nito is worth ila uh, ilan ba to Ilang items? 611. Asa ah, na ba yan? Ayan, 611 siya. Itong 611 na to, wala siyang daya. Kasi unang-una, random yung number. Tapos, yung mga nilalagay kong number, random din. Yung mga trip kong ilagay, nilalagay ko lang. Tsaka nakikita din ng customer na wala pa talagang bawas yung ano. Yun, uh, sa paggawa na naman ng ano, ng palabunutan, mag uh, ano ka lang naman mag ah, uh, tawag niyan magkakapital ka lang mga 200 or 300 ganyan uh, mga chichereya tapos mag ano ka naman ng ano ng tao jackpot mag-provide ka na lang ng jackpot na mas mataas siguro mga nas worth 100 yung jackpot yun yun yung ano yung maganda pwede ka magpalabunutan pwede ka din naman mag ano maglagay ng ay, yun nga, sa so, palabunutan, pwede kayo dun maglagay. Dabali, mayroon pa mga ibang way na ano, kaso hindi ko pa siya natatry. Ang gusto ko sana is mag, uh, pag, pag medyo nakaluwag-luwag na, maglalagay na din ako ng water refilling station dito. Kasi dito sa subdivision, dito sa tinitirahan ko, is wala pang may water refilling station. Yun, di ba yung iba is plano pa lang pero pag meron na ako, iba vlog ko na lang. Ah, uh, yun yung target ko. Sana mangyari. Yun. Di ba by the way, kung may mga katanungan pa po kayo sa ano sa about sa business or sa mga ganito, basta yung alam ko, sasagutin ko siya. Pero kung hindi ko alam, sorry. <laughs> yun. <laughs> Kasi ako, uh, open lang naman, hindi ako matuto. And then, sinishare ko lang kung anong mga natutunan ko. Kung halimbawa, ah uh, trip nyo or gusto nyo na i-subscribe tong uh, channel ko, um tatanawin kong malaking utang na loob yun. Salamat uh, sa panunood at uh, sana may natutunan kayo dito sa video na ginawa ko. Thank you!